radyo, telebisyon, pangako makita, pero sa aming mesa gutom ang nakalapat. Kamay na dapat tumalalay, baka lang hawak hindi sabay. Boses naming hirap pakinggan sa ingay ng kapangyarihan. Habang sila'y nakatayo sa trono ng salita, kami lumulubog sa dagat ng problema. Sa halip na sagipin, kami nilulunod pa sa buwis, sa gutom, sa pag-asang wasak na. Sa bawat eleksyon, kami ginigising para sa masa paulit-ulit na himig. Ngunit pag-upo sa pwesto, kami nalibot. Parang pangakong papel, agad nalulusot. May palakpak sa entablado, may ngiti, may kamera, may kwento, oh. Pero sa likod ng kurtina, kami pa rin ang nagdurusa. Habang sila'y nakatayo sa trono ng salita, kami lumulubog sa dagat ng problema. Sa halip na sagipin, kami nilulunod pa sa buwis, sa gutom, sa pag-asang wasak na. Hindi kami numero sa balota, di kami estatistika lang. Tao kami, may pangarap, may sugat, may boses na ayaw nyo pakinggan. Kung serbisyo ang panata, bakit kami naghihirap? Kung bayan ang inuuna, bakit kami ang lugmok? Sa ilalim ng pangako, katotohanan ang nalunod, at kami ang saksi na araw-araw paulit-ulit. Habang sila'y nakatayo sa trono ng salita, kami lumulubog sa dagat ng problema. Hindi na kami tahimik, hindi na bulag sa dilim ng sistema. Kami sisigaw hanggang ang tulong ay bumaba. Hindi salita, kundi tigawa. Ginto sa kalsada, sa bulwagan ng kapangyarihan, tahimik kang nakawan. May pirma, may selyo, may ngiting pangarapan. Habang sa ilalim ng ilaw, alak ang umaagos. Sa labas ng palasyo, sigmurang kumakalamang bosyos. Bawat baryang nawawala ay luha ng pamilyang nagtiis. Pero sa kanilang mundo, ang konsensya'y matagal lang napunit. Ginto sa bulsa, dugo sa kalsada, luho ang piyesta, gutom ang bayan. Bulag ang mata, bato ang puso, sa dainang mahirap, sila'y walang tulog. Mula ka ba ng bayan, diretso sa bisyo, kutserang makinang bakasyo umaluho. Habang ang bata sa eskinita, umaasang bukas ay may laman ang mesa. Mga kamay na dapat naglilingkod ay sanay na sa pagkamkam, at ang panatang para sa bayan ay bangkay sa ilalim ng sistema ang ganit. Ginto sa bulsa, dugo sa kalsada, luho ang piyesta, gutom ang bayan. Bulag ang mata, bato ang puso, sa dainang mahirap, sila'y walang tulog. Walang hiya sa salamin, walang takot sa kasaysayan. Kung ang batas ay laruan at ang hustisya'y pinagbili na, hindi nila naririnig ang iyak dahil bingi sa tunog ng salapi. Hindi nila nakikita ang sugat dahil bulag sa sariling kaluwalhatian.
Kung ang kaban ay ninanakawan at ang sinumuri pinababayaan, sino ang tunay na kriminal at sino ang biktima ng bayan? Ginto sa bulsa, dugo sa kalsada, hindi nalihim ang inyong pista. Walang konsensya, walang sa bayang sugatan, kami sasabog sa tinig. Darating ang araw na ang katahimikan ay hindi na ninyo mabibili, at ang kaba ng bayan ay babawiin ng mga inaapi. Sa gitna ng palasyo, may hari nang inginig. Hindi sali ng gabi, kundi sa sariling bisig. Salamin ng mata, pangako'y nauupo. Sabang ang bayan sa ibaba, sa hirap ay nalulunod. Ang pinuno'y marupok, ang sistema'y nagiging buhagag. Sa bawat bitak ng kahinaan, may ganit na kamay na sumasagap. Kaya ang bansa'y watak-watak, politika'y sabog, ekonomiya'y kapahabang ang trono, yung dagang diwa. Ang maani nag-aagal sa pera at kapangyarihan. Sa parang naitip kami biro lang naman, isang bansang pinamuno ng kalituhan. Sa likod ng kanyang likod may bulungan at lihim, mga ahas sa bulwagan may balak at patalim. Habang siya'y nalulunod sa sariling misyon, kaba ng bayan ay hinahati sa dilim ng kwarto. Kung ang ulo'y hindi nagising at katawang ay sinusugapan, ang salitang paglilingkod ay ginawang passport sa pagnanakawan. Kaya ang bansa'y watak-watak, politika'y sabog, ekonomiya panghabang na trono, ihungkag ang diwa. Ang maani nagagawa sa pera at kapangyarihan. Sa mata ng daigdig, kami pirmo ng kalituhan. Sa mesa ng mga bansa, kami dinan taayuan. Hindi dahil sa aming ilay, kundi dahil sa litera kong pinabayaang mabulok. Habang ang mga mamamayan ang nagbabayad ng kahihiyan, hindi ba lang sumira sa aming pagkikayaan sa tuktok? Hindi digmaan ang pumatay sa pag-asa, kundi linan na iniwan ang sarili sa dilim. Kapag ang kapitan ay lasing sa sariling anino, ang barko'y inaanod ng mga buwitring sakin, at kaming pasahero ay bihag ng alo ng katangahan at kasakiman. Kaya ang bansa